welcome to my vlog again. Today we're gonna do is gonna eat shrimp mukbang with my mom. Here's my mom, guys. Gonna eat. Gonna eat, guys. Takin yung ulo mo, Sophie. Yung ulo na siya mo. Mahirinig ka dyan. That's it. Let's eat, guys. Shrimp. Bakit na? Kain. Eat, guys. Yum. Yum. Di nang kita yung ulo mo. Miss, mabalang natin. Tandaan nyo, guys. Favorite po ni Irish yung hipon. Yes. Favorite. Mauubos kaya namin to? What do you think, baby? I don't know. This is for you guys. Ay, sorry. What's up, Mom? Let's eat. Nipong. Tagabalat muna ako. Gawin mo yung pang magbalat sa mga. Asa pa hindi ko pa po binalatan kasi si Mama bigay. So hindi ko muna siya binalatan. Mamaya ko na siya babalatan. Nagtaon siya na kami. Mama, bigay ka naman. Sos ka lang ulam mo. Yes. Kaya po ko din, guys. Hey, Ma. Ano naman?
Napang nagdagan ba? Look at this guys, small one. Yo guys, favorite ko yung one. Comment and share! Guys, mapagawin niyo kung hindi pa. Comment and share, mapindi. Comment and share pa lang. Favorite ulo. Ulo guys! Ngayon guys. Mabot ba namin to ah? I did not. Lumayan kasi din. Ito guys oh. Ulo. Isang dito ah. Wala. Isip niya po yung ulo. With coke. Cheers. Paubos na yung coke niya. Palapit pa ba? Pag-uwi sa akin. Why? Magbalat na lang ako. Hindi naman. Hindi ko kasi nakapalat mo. Kasi nakataka. Dahil ako eh. Magkabit pa, hindi na ako kasi kumakain. Shoutout nga pala kay Edeline na Adeline, ma? Tagig. Sino yung Adeline? Nanonood sa'yo. At saka po, shoutout pala sa akin. Sabi mo. Shoutout Ate Edeline na maganda. Shoutout Ate Edeline. Ate Adeline maganda. Thank you for watching. Our vlog! Oh, maingkit na naman yan eh. Kasi Ate Edeline, kakain din ng hipon. Meron pa kaming watermelon. Mr. Tatlin eh. May boto. Nakain yung boto. Ulit lang ah. Sarap ng ulo, guys. Sobrang sarap. Guys, at saka, anong gusto ng part na hipon nyo? Ulo. Ulo or laman? Ako, I choose laman. Why? Because it's yummy. Apa? Ang galing. Daming sauce. Wala. Soda ka. Oh my God, bakit yung ito ako nito? Guys. Guys, kayo ba mahilig sa hipon o hindi? Comment and share. Comment below. Comment below, guys. So yummy. Wala tayong naka-blue. Hindi talaga pwede sa mukbang. Wow. Mabilis ang mabusok. Guys. Ito ang version na. Ang version na. Ang version na, guys. Ano yung rice? Ako rin. Makakain ba yung rice?
Don't say that. Ayaw ko ng rice. Yeah. Dito na lang. Masarap yung ulo. Ikaw, ulo ka ako. Guys, ang dami pa. Hindi namin nata kayang ubusin. Ewan ko guys, kung maubos namin o hindi, ako ayaw ko ng rice. Pero hindi ko naman siya kakainin. Stay lang yung rice dito. Ouch. The whole bite is all yours. Very disgusting. Ouch. Guys, nabalat ko all myself this ipon. Picture! Ba't mahalin siya naman ako? Last two na lang kasi guys, last two. Last two na ako, magsasayin ako. Ah. Malapit ko sa heart niya. Dami talaga. Gusto na? Gusto na po kaya? Busog na. Sarap ba ng pinanga? I'm gonna wash my hands. Okay. Cheese. Cheese. Wait ko muna si mama eh. Ah. Let me have that. Tapos, full ka lang. I'm gonna help mama. What? Is it? Huh? What is? Huh? You say something. I hear you. I hear you. Ba't pa mo sa kayo? Can you ask me? Can you ask me? Number ko muna. Number ko muna. Maya. Guys, after I'm gonna eat this, I'm gonna get ice cream. Because the ice cream is so yummy. Hey, Ubus. ano ba this? Meron pa yung tira. Tingnan na ulit. Okay? Labi ka. Wagan! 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 Ulit ko ba? Bye guys! Okay, enjoy my vlog. Please like and subscribe. Bye guys! Bye!